Okay, this time mamati kita sa unang pagambahon ni kagrupong okay, Victor Guillermo sa Barangay Talusan Dumangas. Siya pagambahon ang pitong gatang. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Mayo lang rin pagpamati sa nagpamati sa 101.5 Short FM. Ag sa tanan nga taga Dumangas Dito sa pitong gatang sa Taminaungguyan, may mga kasaysayan akong nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng ungguyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ng ilang pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit merong tao na katulad kong usyuso at sa buhay ng kapwa'y sincero? Kupikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ka magulo. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Irorulayo, arerulayo, arerulayo, irorulayo, arerulayo, arerulayo. Imposible ang maglihim kung ikaw ay merong secret sa pitong batang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay na tahimik, magpatay sa tayat ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Yuriyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaamit, ang tama ay huwag magalit. Yan ang may bunga ng yaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang di mawawaglit. Taga rito ang aking iibig. Irorulayo, arerolayo, arerolayo, dorolayo, dorolayo, oh, dulayo, oh, dulayo. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat Gid, kagrupong Victor Guillermo with pitong gatang. No, sampol pala na sa aton ng mga tingog nga mabatian niyo sa buong hapon. No? So medyo nalit kami gamay. Kaya medyo may gamay pang sit up. Pero wala mang problema, pwede kita kang overtime. Naway mo ka mga date siguro? Okay, malina ko na late is better than pregnant. Ay, late is better than never.